Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po ay dito po tayo sa Mapandan, Barangay Primecias, dahil po tinawag po tayo ng may-ari dito, si Boss Jonathan, dahil magsusorting po tayo. Dahil marami na po yung mga fast grower, tapos yung mga yan, may liit katulad yan. Kailangan po nating ihiwala yung mga malaki para po hindi po makain at para po lumuwag po yung lagayan po nila. Dahil po tinawag po tayo dito, syempre mag-sorting po tayo, plus yan, may buyer po tayo dito. Sorting tapos plus buyer na rin. Yan. Yung mga 4-in-1 tsaka 3-in-1 po yung binibenta po natin ngayon. Tapos doon naman po sa kabila, ito po yung laman. Papakita ko po sa inyo. Yan. Halos karamihan po dito ay 4-in-1 tsaka 5-in-1 po yung natira. Dahil meron po yung bumili po dito na 3-in-1 tsaka 2-in-1 yung kinuha. Yan po yung natirang alaga niya po. Ito po ay dating 10,000 piraso. Ito pong fingerlings na to ay hindi po galing sa atin. Tapos ito pong pang build dito sa kanilang concrete pan ay ano po ito, ang tawag doon, yung parang pinagawa po sa iba. Yan. Pero yung fingerlings po ay hindi po galing sa atin, pero andito po tayo ngayon para tumulong sa sorting at saka sa usapang harvest sa market. Ayan, yung mga buyer po natin, ayan, sila po yan. Bumibili po sila ng mga pang-ulam po nila, tapos yung pang-benta rin. Marami pa po yung pumunta dito kanina, pero hindi ko na po na-video dahil busy po tayo. Ayan. Tapos dito naman po sa kabila, ito po yung sorting natin. Yan po yung paglalagyan ng mga maliliit, tapos ito naman po yung mga malaki. Yan, lahat po ng pwedeng i-harvest dito, ililipat na po natin doon para po mapilian po natin ng maayos. At saka next week po ay pag may kumuhang buyer man ulit, yun lang po yung i-drain natin. Hindi na po tayo mag-drain dito dahil dito po natin ilalagay yung mga maliliit. Tapos yan po yung ano, kasama po natin si Roddoang Bato. Yan yung mga buyer po. Yan. Yan po yung mga ito po ay ano po, pag umorder po kayo ng grow outs, dapat pa iset po natin yung araw dahil medyo busy po tayo ngayon. Kasi pag yung si Kuya Omi lang po yung andito, medyo alanganin po, hindi niya po kaya, lalo pag maraming bibilhin. Kaya tawag po tayo ni Boss Jonathan, yung may-ari dito, para pumunta dito at tumulong. Yan. At ayun nga mga kahito, tapos na po tayong mag-harvest, tapos na rin po bumili yung mga buyer. Ayan po. Tapos ngayon po ay mag-sorting na rin po tayo. Sakto sorting na po, diretso sorting para hindi po sayang yung crudo or yung patubig. Ayan, ang pinipila po natin dito yung undersize. Ilalagay po natin dito sa concrete pa na ito. Tapos yung mga size na medyo malapit ng ibenta, mga 2 weeks or 3 weeks na pang benta, dyan na po sa kabila. Ayan po yung pinipili po natin. Ayan. Yan si Kuya Omi yung nag-aalaga. Tapos ito naman po yung mga undersize, yung may liit. Yan. Kailangan po nating ihiwalay ito para po pag may bibili po ulit, hindi na po magdi-drain ng sobrang dami, para hindi magdi-drain ng dalawang pan, para isa lang, doon lang tayo magdi-drain. Yan. Yan po yung mga alaga po dito. Sorting na po tayo, tapos next week po ay harvest na naman po. Hanggat meron po tayong pang-harvest, siyempre magbibenta po tayo. Hanggat merong buyer, siyempre hindi po tayo mawawalan ng buyer. Kaya ito po yung ibibigay po natin hanggang sa maubos. Yan. At ayun nga mga kahito, maliban po sa grow outs, undersize na hito na binibenta po natin, meron din po tayong bentang fingerlings kung saan ito po ay sumusukat ng 6 to 7 inches kasi yun lang po yung available. Kung napapansin nyo naman po yung binibili po ng buyer, ang binibili niyang sukat ay 4-in-1 tsaka 3-in-1. Yan, dahil naubos na po yung 2 pieces in 1 kilo nung nakaraang linggo. Kasi ang dami pong pumunta dito para bumili ng grow outs. Kasi yung mga bumibili dito halos ginagawa po nilang ihaw sa bayan. Kasi piyesta po nila dito sa Mapandan at saka doon naman sa Manawag. Meron din po siyang meron din pong bumibili. Maramihan din pero wala po tayong maibigay ngayon kasi yun nga po sa kadahilan ng maliliit pa yung hito, nasa 4-in-1 tsaka 5-in-1 pa lang po. Yan po yung mga sampal niya, yung mga available po dito. Yan. Kaya sa mga gusto pong umorder po dyan,
PM lang po kayo sa Facebook ko na ito or number ko na ito na andito po sa screen na nakikita nyo para po makapag-usap po tayo ng maayos. At kung sakaling makapag-deal tayo sa presyo na okay, kikita kayo at kikita rin po kami, syempre magde-deal po tayo. So alam guys, maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Sa mga gusto pong magbalak din po sa pag-aquaculture or pag-aalaga ng hito, PM lang po kayo sa akin at huwag po kayo maghiya magtanong or mag-chat. So alam guys, maraming salamat sa panonood ng video nito. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para laging updated sa sunod pa naming videos. Thank you mga kahito.